Si Miko ay isang maliit na batang daga na nakatira sa ilalim ng isang lumang bahay sa tabi ng bukirin. Maliit siya kumpara sa ibang hayop. Mas maliit pa sa palaka at mas payat pa sa mga kuting. Madalas siyang pinantatawanan at sinasabihang, "Ang liit-liit mo, Miko, ano bang kaya mong gawin?" Pero kahit ganon, si Miko ay may mabuting puso at lading handang tumulong sa iba. Tuwing umaga, maagang gumigising si Miko para maghanap ng pagkain para sa kanyang pamilya. Tahimik lang siya, pero mapagmasid. Nakikita niya ang mga kunehong mas mabilis tumakbo, ang mga ibong kayang lumipad at ang mga palakang malalakas tumalon. Minsan naiinggit siya, pero sinasabi niya sa sarili, may kanya-kanya tayong kakayahan. Isang hapon, biglang nagulo ang buong komunidad. Dumating ang isang malaking pusa na may malalakas na yabag at matatalim na mata. Natakot ang lahat. Nagtago ang mga kuneho sa lungga, lumipad palayo ang mga ibon, at lumubog sa tubig ang mga palaka. Puno ng kaba ang paligid. Walang gustong lumabas. Ang mga hayop ay nagbulungan. Aano na tayo? Wala bang tutulong sa atin? Kahit si Miko ay natakot, nanginginig ang kanyang maliliit na paa. Pero habang nakikinig siya sa iyak ng iba, mas nanaig ang kanyang malasakit kaysa sa takot. Huminga ng malalim si Miko. Kung walang lalapit, paano matatapos ang takot? Kahit maliit siya, nagdesisyon siyang humakbang palabas. Dahan-dahan siyang lumapit sa pusa, habang ang lahat ay nakasilip lang mula sa kanilang taguan. Magalang na nagsalita si Miko. "Kuya Pusa, natatakot po kami. Hindi po namin kayo kalaban. Gusto lang po naming mamuhay ng tahimik." Tahimik ang paligid. Tumigil ang pusa at tumingin kay Miko. Nagulat sa tapan ng maliit na daga. Umuntong hininga ang pusa. "Pasensya na," sabi niya. "Hindi ko sinasadya kayong takutin. Mag-isa lang kasi ako at naghahanap lang ng kaibigan." Napagtanto ng lahat na hindi pala masama ang pusa. Malungkot lang siya. Lumabas ang ibang hayop at unti-unting nawala ang takot. Inanggap nila ang pusa bilang kaibigan. Naging masaya muli ang buong komunidad. May nagtatawanan, may naglalaro, at may nagtutulungan. Si Miko ay hindi na tinawag na maliit lang. Tinawag na siyang maliit pero matapang. Natutunan ng lahat na ang tapang ay hindi nasusukat sa laki, kundi sa kabutiran ng puso at lakas ng loob.